Sa isang makabuluhang tagumpay, ang mga mag-aaral ng BS Computer Engineering sa Pampanga State Agricultural University ay itinanghal na kampyon sa Philippine VEX Robotics National Championship. Kabilang sa winning team ang mga estudyante ng BS Computer Engineering at ang kanilang mga mentors, supporters at dean sa PISAO. Bukod sa pagiging tournament champion, sila rin ang nag-uwi ng Design Award dahil sa teamwork at infusion ng science, technology, engineering at mathematics. Sa darating na VEX Robotics World Championships, magiging kinatawan ng Pilipinas ang PISAO Robotics Team sa Dallas, Texas mula April 26 hanggang May 2. Once again, her business goals in Dala ng ika-4 na Assumption Outstanding Campus Press Awards o AYOCPA, nag-uumapaw ang sigla sa Monsignor Serrano Auditorium sa University of the Assumption. Dinagsa ng mga campus journalists mula sa iba't ibang pahayagan sa buong Luzon ang prestihiyosong pangyayari na nagdulot ng kasiyahan at masiglang palakpakan sa paghayag ng mga nagwagi sa bawat kategorya. Patunay sa galing, dedikasyon at pagpapakilala sa kahusayan ng mga mag-aaral sa larangan ng pamamahayag ang AYOCPA. Ngayong taon, namayagpag si John Rudolph Barbin ng Lampara Student Publication bilang Most Outstanding Campus Journalist. Ang The Communicator naman ang itinanghal na Best Campus Publication. Ang gawad parangal na hatid ng Regina, nagsisilbing inspirasyon sa pagsusulong ng talento, pagsisikap at pagbibigay pugay sa kahusayan sa larangan ng pamahayagang pang-campus. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.